Walang days na hindi ko kayo naalala. May time nga doon inisip ko, sabi ko, siguro yung mga kaibigan ko, sobrang bilis ng mundo sa labas, nakalimutan na nila ako. Oo nga. Ay, araw-araw pagising namin, Mika. Ipipick up pa din. Alam mo, when you teach someone, you also teach yourself. Most of the time, actually, nag-pro-project ka. Like, yun yung kailangan mo marinig. Binigyan mo sila ng Emotional chance. ako with this question. Araw-araw hinahanap ko yung reason kung bakit ako biguin. Camera check. Camera check. Ayan na, third episode na natin, guys! First of all, fresh. Ayan na, na-excite na ako. Alam ko na yung prepare ko para sa guest natin today. But first, gusto ko mag-sound trip. Ano? Ang task mo ngayon ay gawa ng drink ang paparating na house guest. Gagawa ako ng drink para sa kanya. Okay. Sige po, kuya. Pero ka lamang 30 seconds. Ay, hindi ganun. Hindi to Master Chef. Si Mika kasi, ang ating guest for today, mahilig siya sa tequila. Ewan ko ba, majority ng mga friends ko, tequila drinker. First, we need baso. Cheers! I-hype nyo naman ako, guys. Para namang naiinis kayo sa presence ko ba? Wala pa ngang ginagawa. Meron ka ba lemon? Gusto ko tequila. Pagtapos ko mag-shot, sip-sipin mo aking... Hindi mo sisip-sipin. Ay! Mukhang masarap. Kaso mukhang makasalanan. Wow! Nyo, di ba? Galing! Looks perfect! Ang ganda, oh. This is my lemon lime hypo. And this is our drink for today's guest. Welcome back to another episode of Potluck Saturdays! Ayan na nga, nag-doorbell na. Ay, grabe naman maka-doorbell yun. Bigat naman. Ay, grabe naman. Pakwan talagang buo. Oo, malaki Hello, yung pakwan ko. Okay. Ano ba tao sa bahay niyo? Talagang dumiretso ka dito sa vlog, ha? Ano yan dala mo? Bukas agad siya. Ay, syempre sabi sa script eh. Ay, hindi. Ano nga gawa ng puting mais? Ito kasi yung favorite Oo naman. ko. Ay, Hindi, may ganun konting violet. Oh, ganun talaga siya. Breka siya. Breka siya. Ay, in-introduce mo na ba ako? Pwede namang sa text na lang, nakagana. Mika Salamanca, everybody! Breka! Benka! Shot tayo. Oo. Ganto lang? O sige. Cheers tayo. Cheers! Hindi rin masarap. Ay, masarap to, promise. Promise. Ang dami pala. May F pala yun. Ano yan? Gago. Lasang bagang. Watermelon yung dinala ko, guys. Kasi kami dalawa ni Ben, favorite namin talaga watermelon. And Yes. naalala mo yung first collab namin. Watermelon. Yun yung Mukbang. pinaka nakakatawang vlog na nagawa ko sa buong buhay. Grabe ka naman sa iba mong nakakulab. Ay, boss. Sarap naman ito. Hindi siya masyado masarap. Oo nga eh. Nagpaka-nice lang ako. Marami na ako na guest dito, Timo. Oo. So nilalagay mo dyan. Oo. So, sino yung guess mo na to? Ba't pinaalis mo Ako, na? multo lang. Mamaya gagawa rin tayo ng ganyan. Pag natutuwa pa ako sa'yo. Naikwento ko to sa mga housemates. Kinikwento ko sa kanila na, alam niyo, pag si Ben pumasok dito, perfect ang personality niya dito sa loob ng Oo bahay. di namin nakita. Feeling ko yung friendship namin, ano yun? Nagiinom na rin siya, di. Alam ko, juice lang to. Hindi yan. Alam mo, mag-shot pa tayo bago tayo pumunta doon. Ang mga ini-invite ko dito, yung mga talagang, mga... Babad na ako dito. Huh? Di mo pa ako tatabihan? Uy, ano tatabihan? Uy! Hindi niya alam yun. Matagal na nga siyang nababad sa pool sa PBB. Ang alam ko lang yung parang, kinilig
Kinilig siya. Ang tagal na nun, B. Okay, let's go. I think papakainin ko na siya kasi masyado na siyang hyper. Kailangan niya ng konting mukbang. And I heard you love seafood? Hindi naman ako. Hindi, I heard you love seafood. Allergic ako. Gago. Joke lang. Ilang bilao yung inano ko doon. Tara, let's go. Oh, eto na ang ating pagkain. Yeah. Ang gusto ko naman kay Mika, hindi siya ma-arte. Arte ka pa ba? Seafood boy na to. Una kami nagkakilala ni Ben. Kay Kuya Matt. Concert ko yun. First ever concert ko sinama kanya. Hindi ko makita kilala. Nalibre ka pa ng ticket. First impression ko sa'yo nun. First impression agad, di ba pwede kukwento muna nga? Oh, sige, ikaw na Nagmamadali mag-host ka eh. kaya. Potluck Saturdays with Mika. Nung na-meet ko siya nun, baby girl talaga siya nun. Magalang, Kuya Ben, gano'n. Kapal. Tingnan nyo ngayon, di ba? Gusto mo tawagin kitang Kuya Ben? Hindi din, baka Hindi ba? masuntok lang kita. Lagi ko sinasabi sa kanya to, hindi ko kaya sabihin sa harap mo. Hindi ko in-expect na sobrang thoughtful. Aww. Ngayon nga nag-open up tayo sa mga sentiments natin sa isa't isa. Pag pinag-uusapan namin yung sarili namin, kunyari, I talk about myself, magre-react siya, iiyak siya. Pag pinag-uusapan niya yung sarili niya, natatouch din ako. So parang may ganong relationship kami na nagigets ko kasi yung pinagdadaanan niya. Yeah. Di ba? Ako naman, yung first impression ko sa'yo nun, mabait talaga. Parang napipilitan Hindi, tapos nga, nag-collab tayo, ganyan. Naiiyak ko sa kanya kasi nga matanda na siya. Ha? Kapal mo! Bata ako nung na-meet mo. Oh. Mas bata naman ako. Yung friendship namin, sobrang low maintenance, guys. Kasi kahit hindi kami mag-usap talaga ni Ben na matagal, ganun pa rin yung relationship. Kasi hindi kami, for example, may message ako sa kanya, hindi niya malisin. Okay lang, naiintindihan namin. Hindi kami parang, Oo, hindi kami matampuhin. Ay, ba't galit? tsaka kahit po may problema kami, lagi namin agad-agad sinasabi sa isa't isa kasi hindi namin pinapatagal. Feeling ko yun yung secret namin, kaya yung friendship namin talaga tumagal. Yung strength mo, kunyari, kahit alam ng mga tao na sobrang viral ka sa social media, you don't disregard your friend. Paano yun ngayon? Love team na ba? Ano ba to? May love team ka? Akala ko ba walang love team? Best friend ko si Brent din. Sa loob ng bahay ni Kuya. And yun din, sobrang low maintenance din ang friendship namin even sa loob ng bahay. Brent is someone new to me talaga. Na parang, I feel like, kaya din siya mas naging importante sa buhay ko kasi wala siyang katulad. Nahulog na, di ko na malaya. Kinikilig sila. Hindi. Wala siyang katulad na friend ko. Iba kasi pag may pinagdaanan kayo ng tao, di ba? Iba yung relationship na mabubuo nyo. Iba yung pagkakakilala mo sa isang taong makakasama mo sa isang bahay. Did you feel like detached ka sa mundo after mo lumabas? Hindi naman. More on, nag-a-adjust lang ako. Pero hindi ako na-detach. Did it feel like 4 months? Or No, longer? actually, it's longer. Kasi sa loob ng bahay ni Kuya, sabi nga namin, wala kaming sense of time and dates. Si Will lang ang may alam. Kaya parang feeling namin Bakit? yung 1 week, 1 month. Bakit si ganun. Will lang? Bilang. Binibilang niya. For some reason, sobrang talino ni Will. For some reason, sobrang talino niya. Naaalala niya pag sinasabi namin sa kanya, even kahit once lang. Tapos, alam mo nung lumabas ako, yung ina-expect ko, kung ano yung iniwan ko, yun din yung babalikan ko. Pero ang dami nang nagbago. Paglabas ko parang, wow. Wow, ang taas ko na yan. Hindi pala siya pause and play. Kung saan ipopause mo lang yung buhay mo dito, papasok ko sa loob ng bahay, paglabas mo, play agad. Tapos, Did it teach you a very important lesson? oo, kasi alam mo sa loob ng bahay ni Kuya, sobrang enhanced ng lahat mo. What enhanced? Dahil sobrang feeling mo, heightened talaga lahat ng emotions mo. Wala kang ibang pwedeng gawin kundi harapin lahat ng problema mo na nasa loob ng bahay. Yun lang yung mundo nyo. So, dapat mabuhay ka lang sa mundo kung saan ka tumitira kasi everything else doesn't really matter. Palakpak pa! Kahit anong mangyari sa labas, wala ka namang magagawa doon. Tama naman. Tama. Like, hindi, kahit mag-overthink ka ngayon, kahit mainis ka ngayon, kahit na ilang beses mong isipin yun, hindi ka doon nabubuhay ka dito. Walang malaki at maliit na problema dito sa loob ng bahay na to. Kasi Yeah. kung malaki dito sa bahay na to, malaki siya dito. And yung dinidil mo siya saan ba? Dito din. Tama. So, dapat dito ka mabuhay. Fairness, alam mo, nakita ko yung maturity mo talaga. Talaga? Paano? Pinaka-important lesson sa akin dun is talagang kilalanin mo yung sarili mo. Ito din lesson din sa iba. Kung ano yung pinagdadaanan ng ibang tao, wala ka sa mundo nila para i-judge kung gaano kalaki yung problema nila. It could be light for you, pero sa kanila sobrang lala. So,
never judge a book by its cover. Uminom ka. To be honest, walang days na hindi ko kayo naalala. May time nga doon inisip ko, sabi ko, siguro yung mga kaibigan ko, sobrang bilis ng mundo sa labas, nakalimutan na nila ako. Oo nga. Ano araw-araw pagising namin, Mika? Ipipi ka pa din. Hindi naman gano'n. Feeling ko yung parang, baka di na nila ako love. Pero yon, oo nga, hindi ko kayo nakalimutan sa loob. Hindi ko kayo namimiss. Wait, to mo be ba? fair, na-miss talaga kita. Si Mika kasi, you know, when you take for granted yung mga friends na lagi I love you, I miss you, siya ganyan. Yeah. Hindi ko yung love language. Hindi ako yung, Ben, I miss you, I love you. Hindi ako ganun na parang yung balahibok sa likod. Gumaganon talaga eh. Nung pumasok siya sa loob, nung nakikita ko na siya lagi, tapos hindi ko siya physically na-feel, Like, hindi mo na doon na, like kahit nasa loob ka, nagme-message na ako doon. Kasi parang randomly, nagme-message ka before, out of nowhere. Parang nire-reciprocate ko yung ginagawa mo dati. Parang hindi ko siya ma-appreciate kung hindi ka pumasok sa bahay. Parang kailangan kong sabihin sa'yo, pero never mo siya maririnig unless lumabas ka. Pero ayaw naman kita lumabas agad. You know what I noticed? Na-redeem mo yung sarili mo, pero at the same time, tumatag ka. Kasi sa loob ng bahay nga, yun nga, kailangan mong i-face yung emotions mo. So, kahit gano'n siya kahirap, wala kang time. Kasi after nang nangyari na ganito, may task kayo na gagawin, so kailangan mo kalimutan yung feelings mo. Kailangan mo siyang harapin agad talaga. Kailangan mo din talagang ayusin yung sarili mo sa loob ng bahay. Gets. Kasi nga, hindi lang ikaw yung naapektuhan. Lahat. Ikaw, kamusta ka naman? Anong pinaka-struggle mo sa buhay ngayon? Ang hirap kasi sabihin, baka ma-misinterpret. Sobrang happy ko maging dad. Pero feeling ko napabayaan ko yung career ko. In a sense na parang okay na ako maging tatay. Tapos pag mag-film ako or mag-TV ako, wag na, next time na lang. Kasi parang mas kailangan sa bahay ganun. Pero happy ako in general. Ikaw nga, hindi ka nga nag-attend nung binyag eh. Sige, labas akong bahay. So parang, mas nag-focus ka sa anak mo kasi sa work. Pero ano naman yun that means you're a good father. Thank you. Alam mo, mas matutulate ka pag lumaki si Babaw na hindi mo nakita yung mga bagay na first time mo sana makikita galing sa kanya. Ay, totoo. Like ko sinasabi to kay Brent, na parang hindi man siya nagme-make sense ngayon, yung problema na nararanasan mo. One day magme-make sense siya and maiintindihan mo bakit hindi inalaw ni Lord yung something na pinagpipray mo. Kahit gano'n mo siya ka-hard ipag-pray. Kasi mas makakabuti sa'yo. Hindi tayo nagkakaroon ng ganitong opportunity na maging open and mas serious, I guess. Alam mo, na-realize ko din sa loob ng bahay ni Kuya na kailangan mo sabihin yung mga bagay na importante na feeling mo makakatulong sa ibang tao. Like, mas naging vocal ako sa mga tao. Not just para makatulong sa iba, it makes you grow as a person. Parang mas ma-expand mo yung understanding mo of other people. Kasi one of the reasons why ayaw mo mag-voice out is because you're embarrassed. Yeah. Parang ang cringy pag nag-voice out. Like me, nang-cringyan ako pag nag-voice out. Pero ngayon, na-appreciate ko na nag-voice out ka ng mga thoughts mo sa akin. So, hindi na siya, it's less cringe for you. It's less cringe. Kasi, like, nag-voice out ka, hindi naman tayo nagtawanan about it. We took it seriously. So, I love that about the friendship. At saka alam mo, when you teach someone, you also teach yourself. Kasi minsan, most of the time Ang ganda actually, nun. most of the time actually, pagka nagbibigay ka ng advice sa ibang tao, nag-pro-project ka. Like, yun yung kailangan mo marinig. It's just, hindi mo siya masabi sa sarili mo, kaya you have to have a outlet for you to say it nang hindi directly sa'yo. Who are you? Grabe, nakaka-proud. Would you say PBB made you like that? I'd say na PBB made me go out of my comfort zone. Wow, Wherein, impressive. alam mo, nung pumasok ako, communication skill ko sobrang baba. Kahit weekly task, hindi ko mabasa. Anong feeling mo nung red flag, tas ikaw yung big winner? That was the hardest week of my life inside the house. Week? Week. Like, basta yun yung hardest part ng life ko dun sa PBB house kasi I had to force myself to let down my guards. Kasi ako nun, sinabi ko sa sarili ko na, oo nga naman, hindi ako sa reality show, bakit hindi ko
ibaba yung walls ko. But at the same time, nag-iwan ako sa sarili ko. You can be true without spilling sensitive Yes. parts of your life. Ako personally, hindi ako nag-play safe sa loob ng bahay kasi wala nang mawawala sa akin. Alam mo, hanggang sa last day na paglabas ko, akala ko controversial pa rin. Akala ko hate ako ng tao because of the red flag. Kasi akala ko kung ano yung tingin nila sa akin. Ganon din yung tingin ng outside world sa akin. And I don't blame them Yeah. for thinking that way kasi yun din naman yung na-project ko sa kanila. For sure naramdaman nyo yan kasi meron din akong nagawa para maramdaman nyo yan. Tama Grabe ba? self-awareness. I see a stronger side of you na, I don't know, how from here onwards, kung paa. Ay, oh my God! Hello! Tara, sama ka dito. Seryoso ba? Oo! Ano ba? Welcome. Sa shake hands sana kita kaso medyo... Gusto mo ba? Kumain ka na ba? Gusto mo? Marami ko. Grabe naman ka shy type. Nakakatuwa. Alam mo, nung nakilala ko siya, hindi siya nagsasalita. Ngayon din. Tradition namin dito, bago ka sumalang, may shot. Okay. Yan. Paglabas nyo, ano yung una niyong bonding Ng family nyo. ng family niyo? Alangan sa inyo. Wala pa ako solid na bonding talaga with family. Kasi after Parang ng... naka-istorbo pa kami. Busy rin sila eh. Tapos kami, paglabas namin ng mga guest teams. So, wala pa talagang... Ano masasabi mo na, nakabawi na ako. Hindi na ba si tita? Sino ba guess mo ngayon? Ano ba? Sino ba guess mo? Ay, andyan ka pala! Ikaw, anong unang ginawa mo? Anong ginawa ko sa labas ng bahay nito? Ano? Natakot ka ba paglabas mo? Grabe yung attention. Hindi. Ang natakot ako kung paano ako tatanggapin ng tao. So parang iniisip ko na, shucks, paano ba ako tinatanggap ng tao? Tanggap ba ng tao yung totoong personality ko talaga na ganito ako, makulit ako. Kasi sa bahay ko lang napapakita yun eh. Eh ngayon, happy ka? Tanggap mo na? Happy. Nasanay ka na? Super, super happy. Wow, nakaka-proud naman yun. Naisip mo ba yun? Na parang, nung umpisa sana pala, ito yung buuin ko na image. And then, naganap mo ba siya? Ako, to be honest, pumasok talaga ako na wala talaga kasi ako kumbaga nasa laylayan na yung career ko. And yung tingin ng tao sa akin. So ako, pagpasok ko doon, hindi na para gumawa ako ng persona na kailangan ko yung project sa ibang tao. Ang pinaka naisip ko, pangarap ko to, gusto kong makapasok sa loob ng bahay. And meron akong kailangan ipakilala, which is sa sarili ko ulit. Yes. And kung gagawa ko ng persona sa loob ng bahay, parang hindi ko nire-introduce yung sarili ko, hindi ko siya pinakilala sa tao. Gumawa lang ako ng something na ma-hide kung sino talaga ako. Alam mo, pinaka-blessing talaga sa akin is kayong mga kaibigan ko, pamilya ko, na kayo mismo yung nagsabi sa akin na pag pumasok ka doon, just be yourself. Honestly kasi hindi ko talaga nakita yung sarili ko na papasok sa loob ng bahay. Kasi bago ako pumasok doon, parang wala naman ako expectations. Though, yung pagiging competitive ko nandun. Ang dami ko nakausap na housemates na ganun yung sinabi nila. Pero kalaunan, habang nandun kami sa loob ng bahay, nagbago yung mindset nila. Kasi mas value nila yung family. Family meaning kayo-kayo. Yeah. Ano ang big winner para sa inyo? Inside and outside the house? Well, big winner for me is really showing yourself, your true self. Kung sino ka talaga. Kasi pag pinakita mo yung totoong ikaw, mamahalin ka na ng tao eh. Kasi wala nang filter yun eh. Hindi yun yung pinakita. The truest. So ako, yung big winner for me is yung essence talaga na may collaboration talaga sa isa't isa. Kung paano nila nalilift up yung isa't isa, kung paano nila nakakomplement yung isa't isa in a way na nagko-collaborate sila. Pagka may next season, kunyari, ano yung ma-advise niyo sa kanila without spoiling anything inside the house? Oh, I'm not gonna say anything about the house. I'm just gonna let them inhale everything that is inside. Be yourself talaga. Cliché, yun yung pinakamadalas mong maririnig. Pero just be yourself, enjoy the moment. Kasi akala mo sobrang tagal sa loob ng bahay, pero pag natapos yun, it's done. I feel like it's not easy to be yourself if consciously may camera. Kaya, at some point, kailangan mo talaga i-let go. Yeah. Diba? But at the same time, it's gonna be hard for you if you're gonna put a mask sa lahat ng ginagawa mo. Tama. Or if you're gonna put an act. Kasi one way or another, magdadrop yung mask na yun. And you have to like pick it up all the time. Mag-shift ka ng emotions sa loob ng bahay. Just be yourself.
Did you feel like I need to put extra effort para protektahan yung career ko from here onwards? Paglabas mo, biglang boom eh. Yeah, meron talaga. Kasi ako, honestly, ito talaga yung pinagpe-pray ko before pa. Ito yung gusto ko talaga mangyari sa buhay ko. Kaya simula nun, syempre, kailangan ko maging careful kung gusto kong maingatan tong dream ko. Yes. Kailangan kong mas maging maingat, mas maging magandang impluwensya sa ibang tao. Syempre, gagawin ko yun bilang ako lang mismo. Ako naman, in my case, kasi I was a controversial. I was really one of the most hateable siguro na content creator dito sa Philippines. Given yung pagiging big winner, yung weight ng pagiging big winner, pati yung weight ng na-redeem mo yung sarili mo. Kasi what if magkamali ka ulit and lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng saya na nakuha mo after mo naranasan lahat ng sakit during the time na controversial ka, is mababawi ulit. Mawala. So, kailangan mo siya talagang protektahan. After kung lumabas ng bahay ni Kuya, binubuhay ko yung sarili ko nasa thinking na kailangan ko talagang patunayan, hindi lang sa sarili ko. Yung big winner na title is not just a title, na kaya ko siyang isabuhay. Kaya nga gumagawa ako ng paraan para mapatunayan sa sarili ko din na deserve ko siya. Yeah. By helping other people and by advocating things na But ina-advocate I think ko. at this point, parang lesser na yung pressure na kailangan mong ipilit yun. Parang everything just happens naturally. Kumbaga, you're creating your own flow from here onwards. So, I don't think kailangan mo ma-pressure that much. I get na may pressure na kailangan mong protektahan yung na-build mo. Like, hindi mo nga napansin na build mo na siya kasi nasa loob ka na eh. Pero, dapat hindi, ang daling sabihin, no? Kasi nasa outside ako. But I feel like, as an outsider, don't be pressured. I think next time parang mas gusto ko to get to know Will on a Sure. different Oh, sure. Iwan ko na kayo. Thank you, Mika. Actually ngayon. To be honest, Will is really like smart and wise. Thank you. Sorry thank naman, you. abala ko pa kayo. Ano ka ba? Yeah, thank you for having Shot me. ka pa. Sige. What, really? Living the dream. Agay! Ayan siya talaga! Ganyan siya pag nangangagat, nagiging siya, hamster. Cheers ulit. Sige na, para sa'yo, One, game. two, three. Salamat. Uy, sorry nahilap ako. Oo naman. No problem. Pagiging big winner, do you think may insecurity? Nakatumbas? Iniiwasan? Nakakatakot. Iniiwasan ko yun na tanong. Kasi nung sinabing big winner kami, hindi ko alam kung paano siya tatanggapin. Kasi ako mismo, hindi ko siya talaga in-expect. So pag binigay mo sa someone na hindi niya in-expect yung something na ibibigay mo, paano niya tatanggapin? Ay. Diba? Kaya din siguro, araw-araw hinahanap ko yung reason kung bakit ako big winner. Deserve mo. I can't say that. Hindi lahat ng tao na bibigyan ng chance ma-redeem yung sarili nila. Ikaw, nagawa mo i-redeem yung sarili mo, pwede ka nag-try. Binigyan mo sila ng emotional chance. ako with this question. Kasi sobrang, parang kumbaga, siya yung multo ko din sa loob ng PBB house na. Kasi ang lagi kong na-receive is, naging ka lang naman big winner dahil sa mga kaibigan mo. So parang lahat ng ginawa ko sa loob ng bahay, disregarded. And gets ko naman yun. Like, alam ko yung mga pagkukulang ko sa loob ng bahay. So parang siyang in your face na, parang na-validate. Wait lang Hindi ka naging big winner dahil sa mga kaibigan mo Naging big winner ka dahil sa mga Pilipinong nanonood Misconception yan. Ang dami kasing fake news na 1 million yung ganito, 1 million yung ganyan. Hindi talaga. Nanalo ka dahil pinili ka ng lahat. Nanalo ka dahil binigyan mo sila ng access sa buhay mo. Nanalo ka dahil ikaw ay ikaw. Ako nagsabi, huwag na pakinggan yung iba. Ayan, kaya parang, thank you. Nakaka-cheesy na. Okay. Tipsy na. Kaya nga How do you think you would be able to handle hate from now on? Because I feel like ako, the only way for me to handle hate is to not read, to not expose myself to hate. And that's hard to do, to Yeah. ignore hate. Because hate will try to force itself sa buhay harap mo. Yeah. Para sa akin naman, kung paano ko hinandle yung hate throughout my life, even nung bata pa ako, ganun ko siya iti-take. Kasi yun yung nag-work sa akin Yun yung nag-mold sa akin into a better person or the person na kung sino ako ngayon. Alam mo, to be honest, yung hate, never ko siya tinignan as hate. Lagi ko siya tinitignan as something na I could learn from. Kasi yung mga taong may ayaw sa'yo, hindi ka nila mahal. Most of the time, hindi ka nila mahal.
So, kaya nilang sabihin sa'yo yung mga bagay na hindi kayang sabihin ng mga taong mahal ka. Which is no filter. Yung mga bagay na ayaw mo marinig, pero kailangan mo. Most of the time, makikukuha mo yun sa mga taong ayaw Pero ka. may times na hindi totoo. May mga times na hindi totoo. Kaya kailangan mo alamin or suriin kung ano yung mga papakinggan mo. Kasi siguro, ganun ko siya laging ititake. Ang bigat sa feeling pero totoo eh. Totoo. 'Di ba? Hindi may mga hate na hindi naman nanggaling sa wala, pero may mga hate na nanggaling sa wala. Parang pag pinakinggan mo sila, ano bang value add nun sa life ko? Kasi may times na like my whole day would be ruined because of one hate tweet. One hate ganyan. Might as well just not Read it? or just not think about it. Yeah. May mga times sa buhay ng tao na pag may nakita kang hate, pag masaya ka ngayon, may nakita kang hate, wala kang pakialam dyan. Pero may time na pag nalungkot ka, kahit di mo yun nabasa, naalala mo lang, fuck, oo nga, tama yung sinabi sa akin ng username 0543 Benedict Pua. Baka nga totoo. Baka nga totoo. Pag sad ka, ganun siya. Yun yung effect ng mga sinasabi ng ibang tao sa'yo. And totoo yun, na merong mga tao na wala talagang pakialam sa'yo to the point na gusto lang nilang manakit kasi they're projecting. Do you think, kasi ako na-feel ko, napagod na ako ma-hurt. Doon ako natuto sa haters. Napagod na ako masaktan. Nung una, oh my God, nag-overthink ako, nagsa-self-pity ako. Talaga ba? Pangit pa yung mga content ko? Or like, ganito ba akong tao sa paningin nyo? Ganyan. And then, gumising na lang ako isang araw na, Kailangan ng pakialam. ano, bakit ba sobrang na-down na ako because of you? Like, bawal na akong mag-step up, bawal na akong mag-grow. So like, Yeah. the only way is to think about yourself and not the noises. Sobrang na-appreciate ko talaga. Ayoko. galing Lasing na ako. yun? Lasing Lasing na ka kasi na. ako. Lasing na talaga ako. Pero like yun. Sobrang bait kasi ni Ben. Feeling ko, it's easy to be a good friend to someone who's a good friend to you. Tama ba yung grammar? Natouch nga ako eh, kung di ka lang Hindi lahat ng kaibigan isa-celebrate yung success mo. Hindi lahat ng kaibigan isa-celebrate yung milestone mo. With the last shot, wish na lang natin sa isa't isa. At the end of the day, this is a catch-up segment. Wala akong ibang wish sa'yo kundi yung happiness mo. And with that, yung happiness mo kasi alam ko, it's more than just something na gagawin sa'yo ng ibang tao. It's something na gagawin mo para sa sarili mo. Lahat ng mga pinagpipray mo, kahit hindi mo maintindihan ba't di binibigay sa'yo ngayon, sana makuha mo. Especially with bow-bow sa prayers. Huwag ko i-question. Huwag mo i-question. Huwag mo i-question kung ano yung mga binibigay at hindi binibigay sa'yo ni Lord kasi may meaning lahat yun. And kung nasan ka man estado ng buhay mo ngayon, nandun ka for a perfect reason. Gusto ko mahanap mo yung love na hinahanap mo kung saang aspeto man yun ng buhay mo. Love life, love sa money, love sa pamilya, love sa everything, sa career mo. Sana mabigay sa'yo ni Lord. Hindi man ngayong taon, pero next year. Ang wish ko naman sa'yo ay huwag ka mapagod. Hindi lahat ng tao nakakamit yung ganitong dream. But remember, you asked for this. Pinag-pray mo to. Huwag mo pabayaan. Sometimes, mapapagod ka. Sometimes, ma-overwhelm ka. Magpahinga ka. Bumalik ka sa goal na yun. Imagine yourself living a dream. But don't pressure yourself na kailangan ko to be my perfect self because I'm living a dream. Just be grateful and give yourself that credit. Kino-question mo pa yung sarili mo eh. Ayan. Own it up! Oo, Own it up! You deserve it. Thank you. If you don't see it, if other people don't see it, I see it. At least start with that. Cheers to that. Pero Cheers. wait, don't Ay. drink it first. I have a Okay. question. In this lifetime, paano mo gusto maalala ka ng mga tao? Ang hirap pala nun. Yeah. Ang hirap pala nun. May sagot ka na? May sagot ako doon. Una ka na. Gusto ko maalala ko ng tao, hindi sa kung ano yung napakita kong mukha, or ano yung binago kong mukha, or ano yung katawan ko. Kasi yun yung lagi nakikita. Gusto kong maalala ko ng tao kung paano ako naging mabuti sa kanila. Kung paano ko pinakita yung puso ko. Yan. Tama naman yun. Yan nga, siya ko. Kasi hindi. Actually, yung answer ko is, it's easy to say, gusto mo ma-remember when you created a piece, like film, vlog, Yeah. kung ano man. Pero hindi, gusto kong maramdaman nila yung exact moment na
nung nade-depress ako, napanood ko yung vlog niya, naisip ko na hala, nararamdaman din pala. That little feeling na akala ng iba hindi deep, pero yung influence na yun, that's how I want to be remembered. Kunyari, 80 years old na ako, may viewers pa na buhay. Sabihin nila, nung 50 ako, or nung 30 ako, when I was younger, I was watching Ben's vlog. I felt hope. That would mean the world to me. So you wanna... Oh, yeah. Cheers to Cheers to that. us. Cheers to us. That's my favorite drink. Can I take it? Charay! Go! Joke lang. Reimburse. May tradition kami dito. Every time we end the segment, magsa-selfie. Sana nag-selfie tayo, hindi pa tayo amats, Mas di ba? gusto ko nga yung mukha kang amats eh. Sorry. Hindi mo magagawa sa akin. Ay, wow! Kasi maganda lagi. Hindi! Kasi mo ang amats lagi. Help me! Let's see. Wait lang. Ayan yung aming picture. So cute! Can I borrow? Lo, di niya babalik yan. Isa pa. Kilala na kita. Sa'yo. Thank you! Happy birthday! Ang bango! At ba't violet? Ba't violet? Kasi preka. Preka. Thank you. See you guys again on another episode of Potluck Saturdays with... Bye!